Panginoon, tanggapin mo sa iyong kaharian ang kaluluwa ni Leia. Anak, kapatid, kaibigan. Nako, kung akong tatanungin hindi dapat binibigyan ng ganitong misa ang mga batang ganyan. Magalang yung bata, Aling Bising. Nagkamali lang. Huwag mo namang lahatin. Ay, naku kagawad, Nestor. Hindi tama to. Nung kabataan ko kapag nabuntis ka ng hindi kasal, disgrasyada ka talaga. Hindi na nga kasal, nabuntis pa, tapos namatay pa. Huwag tayong basta magsalita, Aling Bising. Hindi mo ba alam kung paano siya natagpuan? Nakakakilabot ang itsura ng katawan. Narinig ko nga. Bukas daw ang tiyan at parang... Isang saglit na katahimikan para sa kaluluwa ni Leia. Marco, iho, nakikiramay ang buong parokya sa pagkamatay ng mahal mong si Leia. Maraming salamat po, Padre Benedicto. Malaking bagay po sa amin to. Lalo na sa... Marco, nakikiramay ako. Alam kong mahirap ito. Kaya nagpahanda ako ng konting salo-salo doon sa aking kainan. Sana'y makapunta ka. Konting tulong lang ito. Isang simpleng handog para sa pamilya ninyo ni Leia. Sa panahon ng ganitong kalungkutan, dapat nagdadamayan tayo bilang isang komunidad. Salamat po, Kapitana Janice. Opo, pupunta ako. Salamat po ulit. Salamat sa paanyaya mo, Kapitana. Pero pasensya na, hindi ako makakadalo. May kailangan akong asikasuhin sa kumbento. Ay, sayang naman po, Padre. Sa mga nandito po, diretso na po kayo sa aking kainan sa may dalampasigan. May nakahanda roon. Dalhin nyo na rin ang inyong pamilya. Huwag na kayong mahiya. Kapitana, magandang araw po. Pwede po ba ako makahingi ng tulong? Aba, oo naman, Letty. Anong aking maipaglilingkod? Meron po kasi ako dinadalang problema. Siyempre, Letty. Pwede natin pag-usapan yan. Pero hindi dito ha, Iha. Mamaya na lang tayo mag-usap at... Magandang umaga, Kapitana. Kagawad, kamusta? Saglit lang ha. Letty, ayan ang katiwala kong si Aling Pilar. Sumabay na kayo papunta sa kainan at doon na lang tayo mag-usap, ano? Salamat po, Kapitana. Tara na, Letty. Doon tayo sa kotse. Kagawad Nestor. Ang pinakapogi at matipunong kagawad. Nandito ka rin pala. Kawawa talaga si Leia, ano? Sayang. Ang ganda't kabataan pa talaga. Oo nga. Napakagandang bata. Nawala agad. Buti kayo, Kapitana, may oras pang makiramay. Ganun talaga, kagawad. Konting paraan lang ito para makapaglingkod sa komunidad. Aba, dapat talaga tumakbo ka ulit, Kapitana. Sayang naman ang galing mo. Hindi ko kailangang mahalan para tumulong, kagawad. Siya nga pala. Nabanggit mo na rin lamang ang tulong. May kailangan lang sana akong kaunting pabor. Kapitana, may kaibigan kasi si Mrs. Nadisgrasya ang bunsong babae. Baka naman... Magandang araw po, Miss Ligaya. Ako po si Jerome. Matagal na po akong taga-subaybay ng channel nyo. Ang dami ko nang narinig na kwento tungkol sa mga aswang at iba't ibang klaseng nilalang. Kaya naisip ko, baka pwede ko na rin ikwento yung sa akin. Nangyari ito nung kalagitnaan ng dekada 90. 28 pa lang ako noon. Hindi na bagitong reporter, pero gutom sa scoop at sabik mapansin. May ilang pumatok na rin akong mga isinulat pero kulang pa. Gusto ko pa ng mas malaki. Gusto kong makilala bilang seryosong mamamahayag. Kaya nung na-assign ako sa isang bayan sa tabing dagat ng Isabela, kung saan sunod-sunod ang pagkamatay ng mga dalagita, akala ko yun na ang hinihintay ko.
Naisip ko baka rebelde, baka kulto, o kaya naman mga kriminal. Kahit ano, basta maingay, basta mapansin. Hindi ko inaasahan kung gaano ako kamali. Dumating ako sa bayan ng maaga. Nakipag-ugnayan ako sa opisina ng mayor at sa hepe ng pulisya. Pumayag silang magpa-interview kinabukasan. Luma na ang bayang iyon. Mukhang tahimik at relihiyoso. May tipikal na simbahan nung Kastila pa. Isang simpleng munisipyo at palengkeng dikit sa plaza. Nag-ikot muna ako sa palengke para magtanong-tanong. Aling maganda, pwede po bang magtanong? Ay, naku iho. Huwag mo akong mabobola dyan. Kung hindi ka bibili ng gulay, huwag mo na akong istorbohin. Grabe naman kayo. Sa ganda niyong yan, siguradong marami pong nagtatanong araw-araw. 60 na ako, iho. Pero sige na nga. Ako si Aling Bising. Ano bang kailangan mo? Ay naman pala't mabait si Aling Ganda. May bali-balita po kasi ko na may sunod-sunod na pagkamatay dito nitong mga nakaraang buwan. Totoo po ba yun? Totoo, iho. Totoo yun. Ganun po ba? Ano pong sinasabi nilang dahilan? Kung ano-ano na lang. May nadulas, may nalunod, may kinagat daw ng hayop. Pero para sa akin, may mali. Sa inyo pong palagay, ano po talaga? Sa dami ng namatay, hindi yun basta aksidente. Parang may pattern, iho. Parang... Oh, yan na naman si Aling Bising. Kung ano-ano na naman kinikwento. Paulit-ulit naman kayo, Aling Bising. Tinatanong ako nitong batang to ano nga palang pangalan mo, iho? Jerome po, journalist po mula sa Maynila. Kino-cover ko lang po yung mga kaso dito. Ikaw pala yun. Ako si Kagawad Nestor. Ito si Marco. Tano dito. Pero, bakit ka pa bumiyahe ng ganito kalayo? Maliit lang tong issue. Magandang ilathala ito, sir. Baka makatulong din para mas mapabilis yung investigasyon. Lahat may paliwanag na. Nalutas na yan. Yung nobya ni Mark, isa sa mga... Salamat po, Aling Bising. Kami na pong bahala kay Jerome. Oo nga. Kami na bahala sa iyo, Jerome. Bahala kayo. Pero kung gusto mong malaman ang totoo, bumalik ka lang dito. Salamat po, Aling Bising. Asya nga po pala, Kagawad. Saan po kadalasang natatagpuan ang katawan? Laging sa mga liblib na lugar. Gulod, tabing ilog, bakyawan, talahiban. Mga lugar na hindi basta dinaraanan. O minsan parang tinatapon. Tinatapon? Itong si Marco, mahilig sa mga drama. Baguhan pa kasi sa trabaho. Hindi po ito kwento lang. May mga sugat yung katawan. Parang sinadya. Yung isa, halos wala ng mukha. Yung isa parang binuksan ng dibdib. Parang ginutay-gutay, ganun? Hayop labang yan, Jerome. Dito, kahit bangkay lang ng manok, papalibutan na ng mga ligaw na aso at baboy ramo. Natural yan. Ilang tao na po ba ang namamatay? 6, 7 siguro. Depende kung kanino mo tatanungin. Yung iba, hindi na nare-report. Wala po bang nakakakita? Walang nakakaalam kung anong nangyari? Wala. Laging huli na. Katawan na lang ang natatagpuan. O baka may kumukuha sa kanila. Kumukuha? Anong ibig mong sabihin? Baka may mga tao o hindi tao na kumukuha sa kanila. May mga kwento si Aling Bising. Si Aling Bising, kilala mo na. Mahilig sa kwento. Hindi ko sinasabing siya pero may mga bulong-bulungang may connection daw siya. Anong klaseng koneksyon? Ay naku Marco, huwag mong gawing masalimuot. Chismis lamang yan. Pero baka makatulong po yung artikulo ko para magbukas ng usapan. Maaring may hindi lang talaga nasasabi ang mga tao. O siya, kung gusto mo talagang may matutunan,
May isang tao rito na mas marami pang alam kesa sa mga kwento-kwento. Sakto. Doon na rin tayo magtanghalian. Halika, ipapakilala kita. Dinala nila ako sa isang karinderyang nasa gilid ng dagat. Malaki, may 2 palapag, may balkonahe at bangkang nakaparada sa dalampasigan. Puno ng tao, pero agad kaming inayusan ng mesa nang makita si Kagawad. Jerome, ito ang karinderya ni Aling Kapitana Janice. Pinakamasarap sa bayan at pinapatakbo pa ng isa sa pinakarespetado rito. Kapitana Janice, may bisita po tayo. Aba, Kagawad! Ngayon ka lang ulit na parito ah. At sino naman tong kasama mo? Ah, si Marco rin pala. Pasensya na't hindi kita napansin. Ayos lang po. Dala niyo muna sila ng sabaw. May sinigang na pangangayon. Paborito yan ni Kagawad. At tamang-tama, Kapitana. Si Jerome nga pala, reporter mula sa Maynila. Kino-cover yung mga nangyayari nitong mga buwan. Ay, oo. Nakakalungkot yun. Pero karamihan aksidente lang naman, hindi ba? Yan din ang sabi ko. Pero utos ni Mayor, tulungan si Jerome para makita ng tao na ligtas pa rin dito. O ayan, tikman niyo muna yan. Sigurado ka bang reporter ka? Para mas bagay ka sa TV. Ang kinis ng mukha. Salamat po. Kayo po ba ang barangay chairman? Ah, hindi na. Pahinga muna. Pero dito ay kapitana pa rin ang tawag sa akin. Kahit mukhang fresh pa rin, di ba? Dati siyang kapitana, respetado ng lahat. Maraming natulungan. Lahat ng bangka sa labas. Kanya yon. Siya pa rin nagtakbuhan ng marami. Ginagawa ko lang ang parte ko. Kung may kailangan kayo, sabihin nyo lang. Pilar, halika rito. Jerome, si Pilar ang bahala sa inyo habang nandito kayo, ha? Ma'am, may bisita po kayo ng alauna. Oo, mamaya na yan. O sige, kumain na kayo. Seafood ang menu ngayon. Bagong huli lahat. Kapitana, sabayan mo na kami. Ah, hindi muna. Pagkakainin ko pa yung anak ko sa itaas. Pero magsabi lang kayo kung may kailangan. Ay, Kapitana, wala pang matutuluyan si Jerome. O may bakanting kwarto sa tabi. Malinis kahit hindi hotel. Libre na. Dito, ligtas ka. Nakakaya naman po. Pero kung okay lang, salamat. Ayos. Mamaya ipapakita nila sa'yo. Pilar, ikaw na muna dito ha. At huwag mo na silang pagbayarin. Welcome gift natin kay Jerome. Opo, ma'am. Libre pala. Sagarin na natin. Pilar, nagdagan mo ng pusit. Marco, gusto mo ng inihaw. Jerome, huwag kang mahihiya. Pagkatapos namin kumain ay nagpaalam na sina Kagawad at Marco. Bukas daw ang barangay hall kung may kailangan ako. Pero si Marco parang may gustong sabihin. Sinamahan ako ni Pilar sa likod ng karinderya. Sa hanay ng mga paupahang kwarto. Bago pa lang daw kaya marami pang bakante. Iniabot niya sa akin ang susi ng kwarto malapit sa dulo. Habang nakaupo sa loob, napansin kong may mga taong palabas-pasok sa compound. Karamihan, mga babae. May ilang nakakotse. Gabi na, nasa lamesa ako nagsusulat ng draft ng aking ulat ng Teka, ano yun? Ha? Diyos ko, sino naman to? Aling Pilar? Magandang gabi ho. May kailangan po kayo? Magandang gabi. Paalala lang, huwag mong bubuksan ang mga bintana. Lagi mong ilak ang pinto. Ho? Bakit po? May mga hayop kasi sa gabi. Mga lumilipad at gumagapang. Ayaw nating may pumasok at baka makain ka. Makain? Kagatin.
Yun ang ibig kong sabihin. Sige po. Salamat po sa paalala. Magandang gabi. Ilak mo ang pinto. Makain. Iba rin ang pananalita dito. Pero mabuti nang makinig. Mabuti pang matulog na. Hindi ako halos makatulog nung gabing yun. May kung anong gumagapang sa bubong. Baka daga o kung anong hayop. Siguro yun ang dahilan kung bakit biglang dumalaw si Aling Pilar kagabi. Kinabukasan maaga akong sinamahan ni Kagawad Nestor sa munisipyo para makausap si Mayor at si Hepe. Opo, Mayor. Maraming salamat po sa oras. Opo, Hepe. Salamat po sa mga ipinakita niyong dokumento. Opo. Salamat po uli sa oras ninyo. Punyeta. Sinasabi ko na nga ba eh. Wala. Wala akong nakuha kahit ano. Aksidente raw. Ligtas daw ang bayan. Walang dapat ipag-alala. Kahit ilang ulit kong piniga. Kahit halata sa mga litrato ng crime scenes na ibang klase ang pagkamatay. At kahit pa sinabi kong sunod-sunod ang kabataang babaeng namamatay. Wala. Kamustang panayam mo kay Mayor? Maayos naman po. Marami-rami akong nakuha ang impormasyon na makakatulong. Ganun ba? Mabuti kung ganun. Saan ka natutungo ngayon? Bala ko na pong bumalik sa karinderya ni Kapitana para makapagsulat habang sariwa pa sa isip ko ang mga detalye. Aba, sakto. Kailangang bumalik ako sa barangay hall. Tara na't ibababa kita doon, kila Kapitana. Pagkaalis ni Kagawad, dumiretso ako sa karinderya. Punuan dahil saktong tanghalian akong dumating. Habang naghahanap ako ng mauupuan, ay babati sana ako kay Aling Pilar na may kausap na isa ring matandang babae. At di sinasadyang narinig ko ang kanilang usapan. Pilar! Magandang hapon! Maraming salamat sa tulong niyo ni Kapitana sa apo ko. Salamat sa Diyos at hindi nagtagal ang lagnat niya. Ayos na siya ngayon. Kayo po pala ang lola kahapon, ano? Mabuting wala na siyang lagnat. Sabihan mo siyang ituloy ang pag-inom ng gamot na panlaban sa impeksyon. 3 beses sa isang araw. 5 hanggang 7 araw. At kung may lumabas na kakaiba, ibalik mo siya agad dito. Mabuti nang dito kaysa sa ospital. Alam niyo naman ho ang maaaring mangyari. Oo, ginagawa na po namin lahat yun. Maraming salamat ulit sa inyo ni Kapitana. Hindi po talaga namin kayang mapahamak ang apo ko. Siya na lang ang natitirang babae sa pamilya namin. Kung napabayaan pa at naging diskrasyada, nako, wala nang tatanggap sa kanya. Buti na lang at naagapan pa. Naiintindihan namin yan. Kaya nga kami nandito para tumulong. Lalo na sa mga kagaya niyong walang ibang matatakbuhan. Pero, ano yung tungkol sa yung tinanggal niyo? Wala ka nang kailangang alalahanin. Tapos na yun. Hindi na yun babalik. Wala nang makakaalam maliban sa atin. Ay, salamat naman po, Aling Pilar. Ang importante ay malinis na uli ang apo ko. Gusto na lang namin kalimutan ang maliit niyang pagkakamali. Alam niyo naman ang mga kabataan ngayon mapupusok. Mabuti na lang at hindi madungisan ang pangalan ng aming pamilya. Ay, siya nga pala. Ito po. Nandyan ba ang Kapitana? May konting pasasalamat ako para sa inyo. Magaan lang tong sobre pero pasasalamat na rin. Nasa likod siya. Halika't sasamahan na kita. Aba, sobra-sobra na to. Dagdag pa sa ibinigay niyo kahapon. Malaking bagay na. Maliit na bagay lang. Siya nga pala.
may isa pa nga pala akong kumare. Yung anak niya, parang ganun din ang problema. Sa tingin niyo ba, makakatulong din sa kapitana? Ano kaya yun? Parang si Kapitana. Ang daming tinutulungan. Hanggang saan kaya ang mga yun? Saka na yan. Kailangan ko munang kumain at simulan tong walang masyadong kwentang interview na to. Kinagabihan habang tinatapos ko ang transcript ng interview ko kina Mayor at Hepe ng pulis, may narinig akong kakaiba mula sa labas ng bintana ko. Nagkulat akong makita si Aling Pilar sa likod bahay at si Kapitanang nakatayo sa balkonahe ng bahay na may hawak. Dis oras na ng gabi, pero may kinakatay pa rin siya. Pilar! Pilar, matagal pa ba yan? Saglit na lang po, Kapitana. Patapos na po ito. Pakibilisan mo't aligagana itong si... Yung anak niya palang karga-karga niya. Laking bata na rin pala. Iaakyat ko na po pagkatapos ko dito. Sandali na lang po ito. Hibayin mo ng maliliit. Baka mahirapan kumain itong si... Oh, shh. Shh. Saglit na lang, ha? Saglit na lang. Sige na, Pilar. Iakyat mo na yan. Ibang klase rin siguro sila dito. Dis oras na ng gabi. Tapos nagkakatay pa. Para sa bata? Maselan sigurong diet ng batang yon. Pero, hindi ko na problema yun. Makabawi na lang ng tulog. Bukas kakausapin ko pa yung tanod na nakakita ng isa sa mga bangkay. Hindi na naman ako nakatulog kagabi. May kung anong gumagapang sa bubong. Hindi tumitigil buong gabi. Pag umaga, bumababa ako para mag-agahan. Punuan agad ang karinderya. Mga papasok sa trabaho, bumibili ng ulam. Swerte may bakanting mesa at napansin ako agad ni Kapitana. Salamat po, Kapitana. Ang sarap talaga ng kape nyo. At itong longganisa, ibang klase. Nako, simpleng timpla lang. Kami lang gumagawa niyan sa likod. O sige, dadagdagan ko pa. Kaya pala si Aling Pilar may kinakatay kagabi? Dis oras na pero abala pa rin siya. Hindi. Sa iba yon. Pero oo, kami rin gumagawa ng longganisa. Gusto mo pa? Marami pa yan. Next time na lang po. Baka gumulong na lang ako sa kabusugan. Pero, Kapitana, tanong ko lang po, paano niyo po napalago tong negosyo? Galing po ba kayo sa mayamang pamilya? Ay nako, Pogi, kung alam mo lang, walang mayaman dito. 2 dekada akong OB nurse sa Middle East. Nag-aalaga ng buntis, nagpapaanak, ganun. Ang tagal din po pala. Oo. Pag uwi ko, ito agad ang binuksan ko. Noon, 1 kalan lang. 2 putahe. Sira-sirang ventilador, pero pumatok. Sunod, mini-mart. Tapos yung mga bangka. Ayun, tinawag na lang akong kapitana kahit hindi opisyal. Kapitana! Nako, sandali ha. Tinatawag ako ni Pilar. Excuse me, Iho. Sige lang po. Kailangan ko pa ma-interview yung tanod na unang nakakita sa katawan. Teka, kawawa naman to. Wala nang maupuan. Ineng, dito ka na. Patapos na rin ako eh. Salamat po, kuya. Pasensya na ha. May kasama ka ba? Saglit na lang ako eh. Wala po. Mag-isa lang ako. Ayos ka lang ba? Wala ka pang pagkain? Wala ka bang pambayad? Kung gusto mo, ako na Hindi munang... po. Hindi yon. Hindi lang talaga ako gutom. Eh kung hindi ka gutom, ba't nandito ka sa karinderya? Andito po ako para kausapin si Kapitana.
Pasensya na po. Hindi ko rin alam. Sorry. O teka. Ayos ka lang ba? May kailangan ka ba? Hindi ko na po alam gagawin ko. Parang ako lang may kasalanan. Hindi ko naman sinasadya. Pero bakit ako lang? Anong ibig mong sabihin? Dalawa kami nung gabing yun. Pero ako lang ang pinaparusahan. Ako lang nagturusa. Nasaan siya? Bakit ako lang? May nagawa ba kayong... Hindi ko kasalanan. Hindi lang ako. Hindi ko alam kung kaya ko pa. Mga kailangan ko na siyang... Ay nako, Iha, dito ka na pala. Dapat noon ka pa lumapit sa akin. Tahan na, ha? Pasensya ka na, Iho. Si Letty, marami itong pinagdadaanan. Ano po bang nangyari? May problema lang siya. Kawawa nga eh. Pero andito na ako. Kami nang bahala. Iha, halika na. Di ba tag-usap na tayo? Ayusin natin to. Handa ka na bang ituloy yung... Itutuloy? Anong itutuloy? Kala ko'y wala lang yung kakaibang nangyari sa karinderya. Pinilit kong ipagsawalang bahala iyon at nagtungo ako sa barangay hall at kinausap ang tanod na unang nakakita sa isa sa mga bangkay sa dalampasigan. Kwento niya parang normal na insidente lang daw ng pagkalunod. Pero habang nagkikwento siya, sinabi rin niyang may mga kagat raw sa katawan ng biktima at bukas ang tiyan. Parang kinalkal. Ayop daw siguro, pero hindi ko maiwasang magduda. Nakatapos ako bandang tanghali. Paglabas ko ng barangay hall, inabot ako ng sikat ng araw at doon ko siya narinig. Jerome, Oy, Marco! Nandito ka pala. Akala ko nasa palengke ka ngayon. Nagro-ronda. hindi. Sinadya talaga kita. Anong sabi ng tanod? Ang sabi niya nakita raw niya yung katawan. Palutang-lutang. Malapit sa bato sa gulod. Akala niya nalunod lang. Pero may mga kagat daw. Tsaka bukas yung tiyan. Parang hayop yung gumawa. Pareho sa sinabi ni Mayor at ni Hepe. At naniwala ka? Na nalunod lang? Hindi ko alam. Baka nga hayop nga lang. Ang sabi ng ebidensya kasi, Yan lagi yung sinasabi nila. Aksidente. Nagpakamatay. Ulit-ulit. Pero sabihin mo nga, Jerome, may ibang lugar ba na ganito karami ang batang babaeng namamatay nang walang malinaw na dahilan? hindi ko rin masabi. Kaya nga ako nandito. Hindi mo ba napapansin? Laging may paliwanag. Pero sino ba talagang naniniwala? May alam ka ba, Marco? Wala akong ebidensyang konkreto. Pero matagal ko nang nararamdaman na may mali. At kung maisusulat mo ang mga alam ko, Teka, Marco. Hindi ko pwedeng isulat yan. Kung pakiramdam lang. takot sila. Pero kung hindi mo sisimulang alamin, mananatili tayong bulag. Yun bang gusto mo? Ligtas pero walang alam? Gusto mong paniwalaan ko na may ibang nangyayari? Kahit walang ebidensya? Tinatakpan nila, Jerome. Sinasadyang itago. Paano mo nasisiguro? May nagsabi ba sa'yo? May nakita ka? Dahil pinatay nila si Leia. Ha? Ano? Marco? Sino si... Si Leia ang mahal ko. Magkababata kami. Tahimik lang kami noon. Hindi kami halata. Pero mahal namin ang isa't isa. Kahit hindi ako galing sa disenteng pamilya. Gaya ng gusto ng magulang niya. Pinangarap naming magsama. Anong ibig mong sabihin? Na pinatay nila siya? Nabuntis ko si Leia noong 1 taon. Naitago niya nung una. Pero lumabas rin kalaunan. Hindi kami kasal. Malaking kahihiyan yun para sa pamilya nila. Una akala namin matatanggap rin nila. Pero hindi. Isang araw, pinuntahan niya ang lola niya sa trabaho. Tinawag siyang walang iya. Sa harap ng maraming tao, sunod-sunod na ang chismis. Sa palengke,
Sinusundan siya ng tingin. Yung tendera ayaw na siyang bentahan. Yung mga kapitbahay, biglang din na siya kinakausap. Umiiyak na lang siya palagi. Palagi niyang tinatanong kung bakit hindi siya matanggap ng pamilya niya. Kung ano bang mali sa ginawa namin. Diyos ko, Sinabi ko sa kanya, tumakas na lang kami, pero takot siya. Ayaw niyang mabuhay ng mag-isa. Pinipilit pa rin maayos ang relasyon sa pamilya niya. Pagkikita namin isang araw, tahimik na siya. Hindi na umiiyak. Sabi niya ayos na raw ang lahat. Tanggap na raw siya ulit. Pero ang sabi niya rin, wala na yung bata. ipinalaglag niya. Oo, pero hindi niya sinabi kung kanino o paano. Basta na lang wala na. Mula noon, para siyang nawalan ng kaluluwa. Tahimik. Malayo ang tingin, pero pilit ngumiti. Noong gabi bago siya matagpo ang patay, nagkita pa kami. Natagpuan siya sa may bakawan. Kalahating katawan. Natatakpan ng damo. Dumating ang pulis. Investigasyon ko no. Pero mabilis ding tinapos. Anong sabi ng mga pulis? Aksidente. Baka nalunod. Mahina kasi. Para bang mas madali para sa kanila na isipin yun kesa aminin may pumatay sa kanya. At ikaw, naniniwala kang hindi aksidente? Ako mismo ang nakakita sa sugat. May malaking kagat sa liig niya, Jerome. Hindi kagat ng aso. Hindi pating. At yung tiyan niya bukas. Wala na ang mga lamang loob. Mahiwang parang sinadya. Kaya mo bang paniwalaan? Hayop ang gumawa nun? Hindi siya mukhang gawa ng hayop? Kung tutuusin? At hindi lang si Leia ang ganon. May nauna, may sumunod. Lahat sinasabing aksidente, suicide. Hayop daw. Pero paulit-ulit lang ang kwento. Lagi may investigasyon. Pero wala namang resulta. Sigurado ka? Baka naman Akala ko rin. Ako lang ang nababaliw. Pero nang kinausap ko ang ibang pamilya, mga magulang ng biktima, lahat sila may kwento. Parang may sinadyang itago. pwede mo ba akong dalhin sa kanila? Kailangan ko sila makausap. Hindi pwedeng haka-haka lang to. Naniniwala ka? Trabaho ko na alamin ang totoo. Di ako magsusulat ng basta-basta. Pero kung totoo ang lahat ng sinasabi mo, at kung may ebidensya tayo, baka may magawa tayo. Tutulungan kita. Gusto kong malaman ng lahat kung ano talagang nangyari kay Leia at sa iba pa. Kailangan pa natin magsaliksik. Kausapin ang mga pamilya ng biktima. Mabuti yan. Pero kung gusto mong malaman ng totoo talaga, may isang taong dapat mong lapitan. Sino? Pumunta ka sa simbahan. Hanapin mo si Padre Benedicto. Matagal ko na siyang sandalan. Kung may isang taong makakatulong sa iyong intindihin ang ugat ng lahat ng to, siya yon. Siya at ang kababata kong si Letty. Si Letty? Maliit? Itim ang buhok? Malalim yung mata? Kilala mo? Kanina sa karinderya ni Kapitana. Umiiyak siya. Dumating si Kapitana. Sabi, tutulungan daw niya. Mahirap ang buhay nila. Baka humihingi lang ng tulong. Pera, pagkain, baka utang. Mukhang mabait si Kapitana, ha? Ganun ba siya dati? Hindi ko siya kilalang personal. Matagal na siyang negosyante. Ilang termino pa lang siyang kapitana. Pero palagi siya may ginagawa. Hindi lang sa barangay, kundi sa buong bayan. Ganun ba? O sige. Pupuntahan ko si Padre Benedicto. Tignan natin kung anong malalaman ko. Kita tayo bukas. Subukan mong kontakin ang mga pamilya. Sige, magkita tayo bukas. Pumunta ako sa simbahan, pero sinabi ng sakristan na abala raw si Padre Benedicto buong hapon. Wala akong ibang lead, kaya naghintay na lang muna ako. Bandang 4:00 narinig ko ang pagdating ng kotse niya. Matapos ang maikling pagpapakilala, inanyayahan niya akong sumabay sa kanya papuntang opisina.
Pasensya ka na, iho. Galing ako sa pagdalaw sa mga may sakit. Marami-rami rin kasi ang kailangang basbasan at may ilang matatanda na kailangan kong kausapin. Halika, sabayan mo na ako sa opisina. Ayos lang po, Padre. Naintindihan ko po. Ako po si Jerome. Isa po akong manunulat at nandito po ako para imbestigahan ang serye ng mga pagkamatay ng mga kabataang babae dito sa lugar na ito. Medyo marami-rami na po ang mga namamatay. At kadalasan, madugo at misteryoso ang pagkamatay. Gusto ko pong maunawaan kung ano talaga ang nangyayari. Nakakabigla, ano? Ako man, hindi pa rin sanay. Bawat misa para sa isa sa kanila ay may dalang dakilang kirot. At bawat kabaong na binabasbasan ko ay may kasamang matinding lungkot. Hindi lang para sa akin, kundi para sa buong pamayanan. Umupo kayo. Gusto mo ba ng tsa? Kape? Ayos lang po ako, Padre. Salamat po. Kung maaalala niyo po, kailan po ba nagsimulang mangyari ang mga ganitong pagkamatay? Mga 3 o 4 taon na siguro. Nung una pa isa-isa lang. 1 beses sa 1 taon. Kung minsan wala pa nga. Pero habang tumatagal, dumadalas. Ngayon, 3 na bawat taon. At tila hindi pa tapos. May napapansin po ba kayong kakaiba sa pagkamatay? Lagi namang may kakaiba, iho. Laging may halong panghihinayang kapag nakikita mong wala nang buhay ang isang batang dapat sana may kinabukasan pa. Ang ibig ko pong sabihin, may naririnig po ba kayong kwento? May kakaiba po bang detalye sa mga pagkamatay nila? Alam mo naman siguro, kadalasan sa mga insidenteng yon, sa mga liblib na lugar natatagpuan. May mga nagsasabing inatake ng hayop, may iba namang nalunod daw, at meron ding may nagsasabing kinitil nila ang sarili nila. Pero ano po, Padre? May mga bulong, iho. Mga usap-usapan tungkol sa hindi pakaraniwang mga pangyayari. Para bang may mga bagay na hindi basta-basta maipaliwanag. Yung paraan ng pagkamatay nila, may kakaibang detalye. Yan din po ang sinabi ni Marco. Halos kanya na ganyan, Padre. Nakikipag-usap ka kay Marco? Opo, siya ang unang lumapit sa akin at nakapagsabing lapitan kayo. Sa palagay niyo po, mapagkakatiwalaan ba ang mga sinasabi niya? Alam mo, sa totoo lamang mabait namang bata si Marco. Matino. Pero simula nang mawala si Leia, para siyang sinakluban ng langit at lupa. Mahirap yung pinagdadaanan niya. Naintindihan ko po yung, Padre. Pero hindi niyo po sinagot yung tanong ko, Padre. Hindi siya mali. May mga bagay talagang hindi tugma. Hindi tugma sa natural na paliwanag. Pero iho, may mga bagay din na baka mas mainam kung hindi dalang pakialaman. Pero papaano po ang katotohanan? Ang hustisya para sa mga batang babaeng yun. Kayo rin po ang nagsabi na sa bawat kabaong na binabasbasan ninyo ay may matinding lungkot. Di po ba, Padre? Tama ka. At dala ko sa bawat misa ang bigat ng tanong na yan. Pero bago mo tuluyang sumisid sa kung anong katotohanan ang hinahanap mo, kailangan mong maunawaan, anak. Bago ka pa man dumating dito, may mga persang matagal nang kumikilo sa bayang ito. At hindi sila basta-basta. Marami na po ako nakaharap na makapangyarihan. Mga mayor, gobernador, politiko at negosyante. Pero sa huli, nahanap ko rin po yung totoo. Sana nga, ganyan din ang kalalabasan mo rito, iho. Padre, meron po ba kayong pwedeng maitulong? Para mas mapalapit ako sa katotohanan. Ito ay isang kwintas ni San Benito, ang patron ng mga lumalaban sa tuksot kasamaan. Gawa ito sa pilak, binasbasan,
at matagal nang ginagamit bilang panangga laban sa masama. Ang medalyang yan, ginamit na laban sa mga nilalang mula sa impyerno, mga demonyo, masasamang espiritu, at kung minsan, pati sa mga malignong matagal nang naninirahan sa mundong ito. Kunin mo rin ito, banal na langis. Pagdating mo sa tinutuluyan mo, pahiran mo ng krus ang mga bintana at pintuan. Pasensya na po pero ano pong koneksyon nito sa mga pagkamatay? Hindi mo pa nakikita ang buong larawan, iho. Pero itong masasabi ko, ang kaalaman minsan dumating kasama ang panganib. Kaya ito, isang proteksyon para sa iyo. Proteksyon? Para saan po? Tinanong mo kung may maitutulong ako. Sa ngayon, ito muna. Suotin mo palagi. Huwag na huwag mong aalisin. Sige po. Maraming salamat, Padre. Maging maingat ka, iho. Minsan sa paghahanap ng katotohanan, parang paglalakad sa dilim, may mga bagay kang mababangga. At kung minsan, mas mabuting handa ka bago mo pa sila makita. Salamat po, Padre. Ito na lang muna ang may tutulong ko sa iyo ngayon. Pero pakiusap, lagi mong ilak ang mga bintana at pinto sa tinutuluyan mo. At huwag kang basta-basta magbubukas ng ilaw kapag may narinig kang kumakatok sa gabi. Pagkatapos ko sa simbahan, dumiretso na ako sa aking tinutuluyan. Nadaanan ko ang karinderya ni Kapitana. At gaya ng dati, masigla ang gabi. May karaoke, may inuman, at halos puno ang mga mesa. Para akong nilamon ng kasayahan. Nauwi ako sa isang mesa sa tabi at doon kami nagtagay. Ilang oras din akong nakaupo, nakikipagkwentuhan at nakikipag-inuman hanggang abuti na kami ng gabi. Kanina pa po tayo umiinom. Hindi ko man lang natanong. Ano po meron at may pakaraoke po tayo? Abay, dapat lang. Mahirap ang buhay kaya kailangan marunong din tayong tumawa paminsan-minsan. Siya nga pala. Bago kita tanungin, inom muna. Pampalakas ng loob. Sige na nga po, konti lang. Kumusta naman? Anong nalaman mo ngayong araw, ha? May bago ba sa investigasyon mo? Konti lang po. May nakausap akong ilang tao. Pinakikiramdaman ko pa ang mga lugar. Sa mga susunod pa na araw ako magsisimula sa mga interview. Palihim ka rin pala. Marunong ka. Gusto ko yan. Kumusta na nga pala yung batang umiiyak kanina? Si Leti po ba yun? Oo. May pinagdadaanan lang yung bata. Lumapit siya sa akin kasi kailangan niya ng tulong. Ganun po ba? Karaniwan na ba talaga na lumalapit sa inyo mga tao kapag may problema? Lalo na ang mga kabataang babae. Alam mo kasi, Jerome, babae rin ako na minsan naging bata at hindi madali yun. Kaya ngayon na medyo matanda na ako, kahit di halata, gusto ko namang makatulong sa mga tulad nila. Isa pa, para mas lalong gumaan ang usapan. Baka hindi na ako makatayo sa dami ng gaan nito. Di dito ka na lang. Hanggang madaling araw. Ang gwapo mo talaga pala pag malapitan, no? May girlfriend ka ba? Wala po. Di nga. Sa pogi mo niyan wala? Hindi ka pa kasal? Hindi pa rin po, Kapitan. Siguro balang araw. Makahanap ng tamang tao. Ganun ba? Pero gusto mo ba ng mga anak? Oo naman. Gusto ko. Pero kapag handa na, Ako rin, gusto ko pa. Yung anak kong babae, gusto ko sana may kapatid na siya. Hindi magandang lumaki mag-isa. Nakakapanibago ang bahay kapag tahimik.
Ilang taon na po ba yung anak ninyo? 4 na taong gulang na yan. Ang cute nun. Pero palaban. Makulit. Parang ako. Sigurado akong malakas ang dating ng batang yun. Kung ikaw yung nanay. Aba, syempre. Malakas talaga ang dugo. Kaya nga siguro, minsan iniisip ko, baka kailangan ko ng bagong partner in crime para makabuo ulit. Mas masaya kapag may katuwang, di ba? Isa pa. Sige na, kaya pa yan. Mukhang hindi ako makakatanggi sa inyo Kapitana. Pero uling tagay ko na to. Nahihilo na rin ako Baka matumba na lang ako sa daan pa uwi. Di dito ka na lang sa taas matulog. May kwarto ako. Malambot ang kama. Malamig ang hangin. Wala kang dapat alalahanin. Naku, nakakahiya naman po. Ayaw ko maging abala. Baka kung ano pa isipin ng tao. Aba, bakit? Matanda na ako, Jerome. Alam ko na ang gusto ko. At kung may paki ang tao sa iisipin nila, problema na nila yon, hindi sa atin. Pasensya na po, Kapitana, pero baka hindi magandang ideya po yun. Sige po, kailangan ko na rin umalis at matulog. Hilo na ako Grabe. Mas lalo ngang dapat dito ka na lang matulog, Jerome. Aakyat ka pa? Baka gumulong ka pa dyan sa daan. Kakayanin po. Salamat po. Di ko naramdam yung mukha ko. Lasing na talaga ako. Pabalik na ako sa aking tinutuluyan nang may marinig akong iyak. Mahina sa una, parang sanggol. Pero habang lumalapit ako, nag-iba ang tunog. Napalingon ako. Wala akong makita sa dilim at kalasingan, pero may gumagalaw. Nang maramdaman ko may mabilis na sumusunod sa akin, nagmamadali akong tumakbo. Pakiramdam ko may sumusunod, kaya tumakbo na ako papunta sa aking tinutuluyan. Yung sinabi ni Padre, yung langis. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, sana guni-guni ko lang lahat ng ito. Nawalan na ako ng malay mula sa kaba at kalasingan nung gabing yun. At kinabukasan, nagising akong tila binibiyak ang ulo ko. Pinakamalalang sakit ng ulo na naranasan ko sa buong buhay ko. Hindi to tulad ng mga pagkakataong sobra lang ang inom. Iba to. May kakaiba. Papunta na sana ako sa karinderya para mag-agahan nang kumatok si Marco sa pintuan ko. Isa sa mga lolo ng mga babaeng namatay. Naghihintay siya. Agad akong naghanda. Ilang minuto lang ay nakasakay na ako sa motor ni Marco. Pagdating namin sa isang lumang bahay sa gilid ng palayan, nandun na ang matandang lalaki. Tila kanina pa siya naghihintay. Ipinakilala ako ni Marco at hindi pa man kami nakakaupo. Nagsimula na agad ang kwento ng matanda. Sinimulan ko ang recording. Hindi nalunod ng kapo ko. Hindi siya nalunod. Nahanap siya malapit sa mga bangkang pangingisda. Doon sa may tabing dagat. Marunong siyang lumangoy. Napakagaling niya. Imposibleng malunod siya. At bakit siya lalangoy ng ganong oras? Des oras ng gabi? Lolo, kumusta po siya bago nangyari ang lahat? May napansin mo ba kayong kakaiba sa kilos niya? Malungkot siya. May dinaramdam. May nagawa siya. At nung naalaman ng pamilya, itinakwil siya. Ang bata-bata pa niya. Isang inosenteng pagkakamali lang naman yun. Paano siya pang sinisisi nila?
Hindi niya naman ginusto yun. Ano pong ibig niyong sabihin, Lolo? Nabuntis ng di oras ang apo ko. At nung nalaman ng mga magulang niya, pinalaya siya. Dito na siya tumira sa akin. Palagi siyang tahimik, malungkot. Pero ilang araw bago siya namatay, umalis siya ng maghapon. Pagbalik niya, sabi niya sa akin, wala nang sumpa. Wala nang dahilan kung bakit galit sila sa akin. Pareho kay Leia, no? Lolo, alam niyo po ba kung saan niya ginawa ang pagpapalaglag? Sa ospital po ba o baka may kakilala lang siya? Hindi niya sinabi kung saan mismo. Pero sabi niya, dito lang daw sa bayan. Sinabi niya pa nga sa akin na kung may komplikasyon, ay malapit lang daw ang gumawa at matutulungan siya. Sila daw ang pinakamatulungin na tao rito at... Ang apo ko. Diyos ko, kawawa akong apo. Diyos ko. Wasak ang ganyang katawan nang nahanap nila siya. Hindi ko kaya ikwento pa. Pasensya na. Huwag niyo na pong pilitin ang inyong sarili, Lolo. Ayos lang po. Hindi niyo na kailangan ikwento pa. Ihinto ko na po itong recording. Maraming salamat po sa tulong niyo. Lolo, kung kailangan niyo po ng kahit na anong tulong, nandito lang po ako. Alam kong maraming beses niyo na pong narinig pero nakikiramay po ako. Salamat. Pasensya na rin kayo, mga iho. Hindi ko na kayo maihahatid sa labas. Hindi ko na talaga kaya. Kami na po ang bahala, Lolo. Kami na pong bahala, Lolo. Mauna na po kami. Pareho. Parehong-pareho kay Leia. Oo. Buntis, pinalayas, nagpalaglag, tapos patay. At bukang dito lang din sa bayan yung aborsyonista. Hindi lang basta aksidente ito, Marco. May pagkakapareho silang lahat. At kung totoo nga itong kutob ko, baka may susunod pa. Kung ganon, kailangan na talaga nating... Ha? O, anong meron? Ang daming sasakyan, ha? May nangyari ba? Tara, sumakay ka na. Tingnan natin. Isa na namang kaawa-awang biktima ang natagpuan. Ang daming tao. Mga sasakyan na nakaparada kung saan-saan. At doon sa may Talahibaan malapit sa ilog, sa kalsadang malayo-layo sa kabahayan. Akala ko'y bangkay na naman. Hanggang sa sumigaw si Kagawad Eddie. Diyos ko, buhay pa siya. Bilisan niyo! Tumulong kayo rito! Dalhin sa sasakyan, ngayon na! Apo! Jerome, dito ka na muna. Tutulong ako ron. Sige, ingat. Oh, andito ka pa na, Jerome. Ano pong nangyari? Papauwi na sana ako galing palengke. Nagmakita ko tong mga tao. Ang ingay. Tapos sabi nila may isa na namang batang babae na natagpuan. Maingat lang, buhay pa siya! Humihinga pa! Si Letty yan! Si Letty! Ay, kawawang bata. Oh, Diyos ko. Ayun lang may nabuhay matapos ang... Matapos ang ano po? Atakbo ba ito? Wala ako sa lugar para magsabi. Hintayin lang natin ang mga doktor. Ay, pero kawawang Letty. Una na buntis. Tapos ngayon, ito pang nangyari. Ho? Paano niyo pong nalaman na buntis siya? Alam mo naman sa palengke, mabilis ang kwento. Sabi nila, iniwan daw nung boyfriend na nakabuntis sa kanya. Tumakas raw. Tapos sila, hikaos pang pamilya. Tinatanong-tanong pangaraw ni Letty kung saan niya pwedeng ipalaglag ang bata. Alam niyo po ba kung may gumagawa ng ganun dito sa bayan? Hindi sa akin galing to, ha? Buti kung meron man. Isa lang talagang naiisip ng mga tao. Pinakamabait. Pinaka nakakatulong sa lahat.
At sigurado akong alam mo na kung sino yon. Kawawa naman si Letty. Nako, sino na kaya ang sasagot sa gastos sa ospital? Mga tropa, tulungan niyo buhatin. Opo. Dahan-dahan lang. Dali natin siya sa sasakyan. Maliit lang siya, parang bata. Pero halimaw siya. Kinakain niya ako. Wag po. Ayoko na. Dugo! Tumutulo yung dugo! Bilisan niyo! Opo. Kailangan natin siyang dalhin sa ospital! Sinabi ko na wag ako. Pero kinuha niya yung laman sa loob ko. Naramdaman ko. Bilisan niyo! Nagdidileryo na siya! Marco, dito ka muna. Antayin mong dumating ang mga pulis. Susunod ako sa ospital. Opo. Sige. Oh, Marco, gising pa siya. Anong itsura niya? Parang inatake ng mabangis na hayop. Ang dami niyang sugat. Duguan siya. Lalo na sa bandang... Saglit lang ho, Aling Bising. Sa tingin mo ba, posibleng nagpalaglag siya, Marco? Ha? Kasi sabi ni Aling Bising kanina, buntis daw si Letty. Tapos tinatanong-tanong ko. Tapos, tinanong-tanong niya kung saan siya pwedeng magpalaglag. Posible. Ang lakas ng dugo niya. Lalo na sa pagitan ng mga hita. Teka, may binabanggit siyang pangalan kanina paulit-ulit. Janice. Kapitan Janice. Nakita ko si Letty isang umaga. Umiiyak sa karinderya ni Kapitana. Tapos biglang dumating si Kapitana at dinala siya palayo. Sa tingin mo, siya? Delikado yung sinasabi mo, Jerome. Hindi tayo pwedeng basta mang-akusa ng walang pruweba. Pero may isa lang na taong makapagpapatunay. Pero sinabi na ni Padre Benedicto na hindi siya pwedeng tumulong. Kailangan niyang tumulong. Kailangan na itong matapos. Agad na nagtungo sina Jerome at Marco sa simbahan. Sa opisina ni Padre Benedicto nila ito nadatnan at doon nila siya hinarap. Kailangan naming malaman ng totoo, Padre. Ano ba talagang nangyari kay Letty? Sa mga nauna pa sa kanya. Hindi na ito pwedeng itago. Kailangan nang itigil to. Hindi ko kaya. Nakakatakot sila. Delikado ito. Pati buhay ko. Nanganganib. Paano naman yung mga namatay, ha? Wala ka bang pakialam sa kanila, Padre? Isa-isa na silang nawawala. At ikaw, tahimik ka lang? Paano ng buhay ng aking si Leia? Bilang mamamahayag, marami na rin ako nakita. Pero ito, hindi normal. Ang hayop, oo, nananakit. Pero hindi ganito. Hindi ganito kabrutal. Hindi ko maipaliwanag pero may gumagapang sa bubong ko gabi-gabi. Gumapang na sa bubong mo? Ano ba yan, Padre? Ano yung pinagtatakpan ninyo? Sabihin nyo na! Ginamit mo ba ang langis? Suot mo ba ang kwintas? Oo, ginawa ko lahat ng sinabi ninyo. Pero hindi pa rin tumitigil. Kaya sabihin niyo sa amin ang totoo, Padre. Ano ba talagang nilalabanan natin dito? Kung sasabihin ko sa inyo kung ano talaga yon, may isang bagay lang kayong kailangan ipangako. Ano yun? Kailangan yung puksain ito. Tapusin. Wasakin. Ano ba yun? Ang anak ni Kapitana Janice. Ha? Bata? Paanong bata ang may kagagawa ng lahat ng to? Hindi yan ordinaryong bata. Hindi ko alam kung ano talaga siya. Pero isa lang ang sigurado ako. Alam ko sa puso ko. Siya ang dahilan ng lahat ng kamatayang ito. Paano nyo nalaman? Paano kayo nakasisiguro? Lumapit siya sa akin isang gabi. Umiiyak at hawak ang tiyan niya. Tinanong niya kung kasalanan bang itakwil ang batang dinadala niya. Sinabi kong kasalanan ang pumatay ng inosente. Pero kahit anong paliwanag ko, halatang desidido na siya. Uminom na siya ng kung ano-anong gamot, kung ano-anong paniniwalang pampalaglag.
Bigla siyang sinumpong ng matinding sakit. Parang kinukumbulsyon. Kumilap ang tiyan niya. Akala niya nawala na ang bata. Akala niya tapos na ang lahat. Pero ang lumabas sa kanya ay hindi sanggol. Hindi tao. Padre, ano ang anak niya? Dinala niya rito sa simbahan. Nakabalot ng basang kumot. Nanginginig siya habang buhat ang nilalang na yon. Pero pagpasok pa lang niya sa loob, nagsisigaw na ang hawak niya para bang nasusunog ang balat nito. Kumapal ang amoy ng usok sa loob at nakita ko kung papaano nangitim at kumukulubot ang balat. Isang halimaw ang dala niya. Maitim ang balat. Ang mga matay walang galaw, walang buhay. At ang mga kukot ngipin matutulis, parang sa mabangis na hayop. Bakit hindi ninyo sinabi? Bakit hindi ninyo agad sinumbong? Sa tingin niyo ba may maniniwala sa akin? Na may halimaw na lumabas sa sinapupunan ng may-ari ng karinderya? Isang respetadong babae sa bayan na nagbalik mula sa abroad. Pagkatapos niyang isinilang yon, may narinig akong bulong-bulungan na tumutulong na raw siya sa mga babaeng ayaw sa dinadala nila. Paunti-unti lumalakas ang pangalan niya. Naging lihim na negosyo. Isa, naging dalawa, naging mas marami. Habang yumayaman siya, nagsimulang mamatay ang mga kabataang babae. Alam kong dapat akong nagsalita, pero naging kaibigan siya ng lahat. Nag-donate siya sa simbahan. Sa akin, marami. Diyos ko, ano ang nagawa ko? Kung ganon, tulungan mo kaming itama yung pagkakamali ninyo, Padre. Anong alam ninyo? Sabihin nyo na. Matagal ko na itong pinag-aralan. Naghanap ako ng mga aklat. Nakipag-usap sa mga albularyo, sa mga pare, sa ibang lalawigan. At lahat sila, iisa ang sinasabi. Na siya ang pumapatay sa mga kabataang babae. Siya ang salot. Pero bakit? Napansin naming lahat ng biktima. Mga babaeng nagpapalaglag kay Kapitana Janice. Alam niyo ba kung bakit sila ang tinatarget? Hindi ko alam kung bakit. Pero sa mga tala at pananaliksiko, iisa ang malinaw na ang halimaw na yan ay nilalang ng kasalanan at puot. At meron lang ilang paraan para mapuksa siya. Ano? Pilak, tanso, kayang sumugat at pumatay sa kanya. Banal na tubig o kung masusunog siya ng buhay. Narito, isang kutsilyong gawa sa tanso. Mga bidalyong pilak, katulad ng suot ko, Jerome. At ito, bote ng banal na tubig. Pakiusap, gawin ninyo ang hindi ko nagawa. Tulungan ninyong tapusin ito. Ipaglaban niyo ang mga inosente. Ayusin natin ang kasalanan ito bago may sumunod pa. Gagawin ka, Padre. Para kay Leia. Hawak ni Marco ang mga iniabot ni Padre. Ang kutsilyo, mga medalya at bote ng banal na tubig. Kita ko sa mata niya ang galit, ang pagiganti. Tumakbo ako palabas ng simbahan kasunod niya. Dumidilim na ang langit. Nagbabadya ng ulan. Marco! Marco, teka lang! Marco! Anong balak mong gawin? Alam mo kung anong gagawin ko, Jerome? Hindi na ako papayag na may mamatay pa. Teka lang. Makinig ka muna. Kailangan natin ng tulong. Hindi mo to kaya mag-isa lang. Tama si Padre. Wala namang maniniwala sa atin. Si Kapitana. May mga kakampi. Isa na ron si Kagawad Eddie. At marami pang iba. Kung may gagawa nito, ako at ako lang. Pakiusap. Mag-isip ka. Hindi to ang paraan. Kung ayaw mong tumulong, wag mo kong harangan. Marco, hindi kita pwedeng tulungan. Mamamahayag ako. Hindi ako pwedeng makialam sa istoryang isinusulat ko. Higit pa dyan. Bata ito, Marco. Bata ang balak mong... Hindi siya bata!
Halimaw! Halimaw na pumatay sa marami! Kasama ng aking si Leia! Kung ganon at di ka rin lang tutulong, lumayo ka! Dahil hindi ako titigil! Teka! Sasama ako! Hindi mo alam kung anong klaseng halimaw ang haharapin mo! Gabi na nang makarating kami sa karinderya ni Kapitana. Ang ulan, dumadagundong sa bubong at sementadong daan. Sarado na ang lugar. Ang mga serbidor ay nakasalubong namin sa kalsada at nagmamadaling umuwi. Ang karinderya, tahimik pero may ilaw pa sa loob. Marco, sigurado ka ba sa ginagawa natin? Kung totoo man lahat ng to, hindi tayo pwedeng basta sumugod. Wala nang atrasan, Jerome. Kung hindi natin pipigilan to ngayon, may susunod pang mabibiktima. Narinig mo yun? Si Pilar yun. Naghihiwa siya ng kung ano. Nahanap daw po kanina sa may ilog, Kapitana. Buhay pa raw si Letty. Wala na tayong magagawa. Kapag nagugutom ang anak ko, kahit ikulong pa natin siya, nakakahanap siya ng paraan para makalabas. Alam ko po, akala natin sapat na yung mga bangkay ng mga sanggol. Akala natin titigil na siya. Pero hindi pala. Nakakatakot, Pilar. Bakit pati mga ina na nagpalaglag ang kinakain niya? Baka kailangan na nating tigilan ang pagtanggap ng mga kliyenteng taga rito. Baka mas mabuti kung yung mga tagalabas na lang. Pero kapag hindi siya nakakain, anong mangyayari, Kapitana? Hindi ko na alam ang gagawin. Parang lalo siya nagugutom araw-araw. Dati isang beses lang siyang pinapakain, ngayon 2 beses na. At parang hindi pa rin sapat. Para siyang, ayan, gising na siya. Bilisan mo na. Dali mo na yan sa itaas. Pag-iisipan na lang natin mamaya kung anong gagawin kay Letty. Opo, Kapitana. Narinig mo yun, Marco? Diyos ko, ano ba to? Oo, pinapakain nila sa halimaw ang mga patay na sanggol. At ngayon, pati mga inahin nahanap na rin. Kailangan na nating tapusin to ngayon din. Pero hindi natin kaya to nang tayo lang. Marco, makinig ka. Kailangan nating humingi ng tulong. May proseso, may mga otoridad. At sinong lalapitan natin, ha? Si Kagawad Eddie? Yung kaalyado ni Kapitana? Pulis? Politiko? Wala na tayong ibang... Anak! Wag! Ano yun? May nangyayari sa loob. Wala nang oras, Jerome. Nagugutom na yon. Tumakbo kami paakyat, basang-basa mula sa ulan. Pagbukas namin ang pinto ng sala, bumungad sa amin ang bangkay ni Pilar. Nakahandusay sa sahig, naliligo sa sariling dugo. Ang leeg niya ay punit, binuksan ng matutulis na kuko at sa tiyan niya may nakapatong na maliit, umuungol. Kumakain! Pagkidlat, saglit na lumiwanag ang buong sala at doon ko nakita. Ang laki nito ay parang isang maliit na bata at ang balat niya kasing itim ng uling. Parang madulas na nababasa. Ang mga mata pulang-pula at ang bibig puno ng matutulis na ngipin habang kinakalkal ang lamang loob ni Pilar. Ang mga kuko niya mahaba at dilaw at sa bawat kagat parang hayok na hayok sa laman ng katiwala. Kapitana, anong nangyayari dito? Umalis na kayo! Umalis na kayo! Hindi nyo naiintindihan! Huli na, Kapitana! Alam na namin ang totoo! Alam na namin ang tungkol sa halimaw! At kung anong pinapakain ninyo rito! Hindi nyo naiintindihan! Wala kayong alam! Anak ko yan! Kapitana, alam na namin. Anak niyo yan. Hindi ba? Anak? Yan ang pumatay kay Leia! Wala akong pakialam kung kaninong dugo ang dumadaloy sa halimaw na yan! Salot yan! Mamamatay tao! Hindi niya kasalanan! Sanggol pa rin siya! Hindi niya alam ang ginagawa niya! Nagugutom lang siya! Hindi niya kaya pigilan ang sarili niya! Hindi sanggol yan! Halimaw yan! At dapat lang mamatay!
Ano ba gusto niyo gawin ko? Ha? Wala na ako magawa. Hindi ko na siya mapigilan. Pinatay niya si Leia. At yun gusto mong kaawaan ko siya? Ilang mga babae na pinatay niya? Ah! Marco! Marco! Tulungan mo ako! Marco! Wag! Wag, Marco! Wag niyo sasaktan! Anak ko yan! Tama na, Kapitana! Aminin mo na! Alam mong yan lang ang paraan para mapigilan nating pumatay ulit ang anak mo! Hindi! Hindi ba pwedeng may ibang paraan? Hindi ba natin siya pwedeng pigilan? Pakiusap! Maawa kayo! Hindi niya ginusto to! Bata lang siya! Gutom lang siya palagi! Bata! Tingnan mong ginawa niya kay Pilar! Jerome! Banal na tubig! Bilis! Sabuyan mo! Tama na! Maawa kayo! Nasasaktan siya! Anak ko yan! Kapitana! Eto lang ang paraan! Pakiusap! Alam mong wala nang ibang pupuntahan to! Hindi ko kaya! Hindi ko kaya gawin to sa anak ko! Ako na lang! Wala na bang ibang paraan? Kahit ano, Marco, wala na ba? Wala na, Kapitana! Patawad! Para kay Leia! Madalim pa nang tumigil ang ulan. Buong magdamag kaming walang imikan, pero marami pa rin kailangan gawin. Ayokong masangkot, pero narito na ako. Bahagi na ako nito at kailangan kong kumilos. Nakapagukay na ako sa likod. Tapos ko nang balutin si Pilar. Tulungan mo ako, Jerome. Buhatin natin siya papunta sa likod. Kailangan na nating simulan to ngayon na. Kami ni Kapitana. Tapos na rin sa paglilinis ng dugo. Sunugin na rin natin ang mga ginamit namin. Ako rin. Natapos ko na. Nakabalot na rin ang sa anak ko. Maaga pa. Pwede pa tayong magsimula sa likod. Teka, idagdag na rin natin to. Yan ang mga isusulat mo, di ba? Bakit? Dahil walang pwedeng makaalam sa mga nangyari dito. Dahil makukulong tayong lahat. Walang maniniwala sa atin kapag sinabi natin na isang halimaw ang pumatay kay Pilar. Tama ka. Eto ng wakas. Wala nang ibang makakarinig tungkol dito. Hindi na ito muling mababanggit. Patawad. Hindi ko siya napigilan. Alam kong nagsisisi ka. Pero anak mo pa rin yun. Nanatili ako ng ilang araw. Tahimik naming inayos ang kwento. Si Kapitana ang nagbayad ng lahat ng kailangan ni Letty sa ospital, pati na rin sa pamilya ni Pilar. At gamit ang koneksyon niya, mabilis na nabaon sa limot ang lahat. Pagbalik ko sa Maynila, alam kong hindi na ako babalik sa dati. Oo, nahanap ko ang istorya, pero kapalit nito ang isang bangkay, isang halimaw, at isang kasinungalingan. Iniwan ko ang trabaho. Wala na akong interes sa malalaking balita. Ngayon ay nagtatrabaho ako para sa mga programang nagtuturo ng sex education, access sa kontraseptibo, mga bagay na sana'y nakapigil sa trahedyang yun. Hindi ko na muling nakausap sina Marco o Kapitana Janice o Kapitana Janice. At sa totoo lang, ayoko na rin. Ito ang lihim na dala ko hanggang ngayon. Isang lihim na bumago sa buhay ko. Maraming salamat po sa pakikinig ninyo. Salamat din sa channel na ito at sa mga kapwa kong tagapakinig. Magandang mag-like ang lahat, mag-subscribe at magbahagi. Bago ako matapos, ito lang ang aking huling tanong. Ikaw ba? May sekreto ka bang bumaliktad sa mundo mo?